Hello guys, Otorad Automotive uli. Mayroon ako ditong project, Toyota 4K na makina, owner type Jeep. Wala siyang hindi siya umaandar. Ang sabi ng may-ari, wala siyang kuryente. So titingnan muna natin, i-diagnose natin kung paano siya i-diagnose, mga basic. Unang titingnan natin muna yung carburetor kung may supply ng gasolina. Pangalawa, yung distribution ng power, battery. So yung battery chinik ko na 6 volts na lang ang laman. Tapos yung dito sa carburetor, kung ang carburetor kasi may diferensya, wala na siyang lalabas dun sa jet. Hindi siya talaga andar kung walang supply dun sa spray niya. Pump, siguro yung pump malalaman natin siya pag umandar na. Pero kung may laman yung carburetor, may pundo, ibig sabihin gumagana po yung pump niya. So doon muna tayo magpo-focus siguro sa dito tayo magpo-focus. Dito sa distributor, saka yung high tension wire, kasi wala na yung high tension wire doon, nasunog na. Distributor, ignition coil, saka grounding siguro yung aayusin natin dito. So ito, na-check ko na siya, mayroon siyang resistance. So yan guys, update ko kayo pag umandar.